usapan. Di lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Pabatiin mo na po natin po, nasa linya po natin ngayon si Honorable Jeremy Doc Ming Rosario. Magandang umaga po, Mayor, and congratulations po. Mayor. Magandang umaga, good morning, Idol Mark. Good morning po sa inyong mga tagapakinig at isa pong medyo makulimlim at actually signal number 1 sa maraming parte po ng Pangasinan ngayong umaga. Good morning. Congratulations po sa pagiging ano po ninyo, newly installed President po ng League of the Municipalities of the Philippines, Pangasinan Chapter, sir. Ito pong pagkatalaga po ninyo bilang presidente, ano po ba ang mga naiisip nyo po ngayon na mga proyekto at programa to strengthen ito pong ating pong local government, particularly dito sa ating pong Pangasinan? Well, unang-una po, ito ang kaganapang ito dahil ang ating presidente na si dating presidenteng Mayor Paul Batawil ng Pangasinan Chapter League of Municipalities. Apo. Ay nag-tender ng resignation for personal reason. At tayo po bilang Vice President Internal ang tinalaga bilang ngayon presidente po ng aming samahan. At nagpapasalamat po tayo sa tiwala na ibinigay din ng ating pong presidente. Kasama po si Governor Monmon Gigo dito sa ating pong pag-assume bilang president nga ng samahan. At yun nga po, at unang-una, kailangan siyempre magkaroon ng pagpupulong ng ating mga kasamang mayors. Opo. At ipagpapatuloy itong mga kailangan gampanan bilang presidente. Importante po dyan, lalo na yung membership sa mga importanteng grupo tulad ng Regional Development Council na aktibo na membro ang samahan ng mga LMP dito sa Region 1. In fact, itong darating itong buwan na ito or early December ay magkakaroon po ng Regional Development Council meeting dito sa Pangasinan. Darating po yung mga ibang mga members din ng Region 1. Apo. At ito po currently ay under the chairmanship of Governor Matthew Manotoc ng Ilocos Norte. Okay, Mayor, dito po sa inyo pong pag-assume bilang presidente po ngayon, ano po ba yung talagang nakikita po or meron po bang nabulong si Mayor Paul na dapat tutukan na talagang hamon po ngayon po as far as Pangasinan Chapter is concerned na mga usapin po ng mga municipalities po natin? Well, maliban po sa siyempre magre-reorganize ng konti dahil nagkaroon nga ng vacancy, no? Ako po yung mga bilang Pangulo. Ay maliban po dyan yung active participation natin dito nga sa mga ibang mga membership natin sa mga samahan like ito nga RDC. At maliban dyan, ang isang tinitignan ngayon na talagang medyo mainit-init itong stand ng ating pong mga punong bayan at ng ating probinsya dito sa ibinawang circular memorandum ng BIR regarding ito sa 2% na inclusion na additional taxes sa ating mga babayan dito sa kanilang mga example for rental at saka sa munisipyo. Medyo nakakabigla dahil ire-retro ito ng 1 year. Yan po ay ayapin na natin definitely pag-uusapan. Kasama po ang siguro provincial board para po maiipila. Actually ito common sentiment ito ng maraming probinsya na iapila itong medyo mabigat na baba ng ating pong BIR. Magkakaroon po tayo at mag-extend tayo ng invitation sa kanila sa BIR para po malinawan itong bagong circular po na lumalabas. At nakita more or less mga 2 weeks ago po itong lumabas na ito. Opo, napag-uusapan na rin po natin po ito and in relation to economic natin po, no, ties, and of course andyan na po yung mga industriya ng turismo. Ano po ang naiisip po na pwedeng pag-usapan po para mas mapalago ang ating ekonomiya po dito sa mga municipalities po natin sa Pangasinan, and at the same time to promote the tourism industry na mapalago rin po dito sa lalawigan po natin? Well, tama-tama po yan, Idol Mark, dahil nga po tulad po dito sa ading bayang Manawag bilang isang
tinatawag po namin gateway ng Pangasinan. Opo. Kami po'y puntahan ng napakaraming turista. Ay malaking oportunidad din po ito para po may capitalize at may promote itong aming bayan at ng buong probinsya sa mga ibang lugar, sa ating mga ibang kasamang mayor sa buong Pilipinas. In fact, inaasahan po natin ang pagdating ng national president ng atin pong League of Municipalities. Nagkausap po kami. Opo. At according to our president, si Honorable Mayor J.D. Bernos ng bayan ng probinsya po ng Abra, ay siguro in the week time, daanan kita dyan, Mayor, tapos magkausap tayo. And we can collaborate on other plans para po sa Pangasinan at ang ating norte, no? Ating lugar dito sa North Luzon. At isa po siya naging kaibigan na rin po, nakakasama natin during convention. At medyo malapit din po siya talaga nadadaan dito sa Manawag ng ating pong presidente. Opo. So, sabi ko po, at nabanggit pala niya na magkaroon din tayo ng simple oath-taking dahil yun nga, kakaupo mo lang, we fully support ang iyo pong pag-upo, sabi niya. At in fact, during the simple turnover ceremony na nangyari sa Urduha House sa Lingayen with Governor Ramon Gico III at saka DILG Director Virgilio Sison, nagpadala rin po sila, no, from national headquarters ng representante si Attorney Mary Ann Rivera para po maging testigo doon sa kaganapan na nangyari mga 3 days ago. Ayun. So, Okay. Sabi ko nga po, Idol Mark, kailangan iapila din at kausapin natin ang mayors dahil kailangan din po ng suporta ng lahat para po sa mga kaganapan kailangan natin gampanan bilang ngayon pinuno ng League of Municipalities of the Philippines Pangasinan Chapter. Kamustahin ko lang po, sir, yung mga investment po natin po dito po, particularly yung mga municipalities na sana wala talagang ma-left behind po dito. I'm sure yan ang isa po sa gusto nyong maging legasiya na walang ma-left behind ng mga municipalities, regardless kung ano po ang kanilang class. Ano po dito, no? Nakikita po ninyo, and even dyan po sa sa inyo pong pinamumunuan sa Manawag na income o lago ng ekonomiya po sa ngayon? Well, admittedly po, like for Manawag, dahil nga po we are in preparation and in anticipation of this big project. Ito nga po yung Pangasinan Link Expressway. No? Nag-umpisa na po ito, no? At according to San Miguel Corporation na partner po ng province, no? Ito po yung project na elevated highway to connect the eastern part and the western part of Pangasinan. At another blessing for Manawag is magiging dito po yung unang-unang interchange, no? At kung dito po ang toll gate sa aming bayan, napakarami po at lalong dadami ang aming pong mga bisita na i-receive dito sa aming bayan. Kaya patuloy po namin pinagsusumikapan itong on how we can prepare really this community, itong Manawag, dito sa pagbukas in more or less 3 years time na interchange mo dito. And not to mention other investments po na inumpisahan din po dito ng provincial government. Meron po silang 4 hectares na ibinili at dinidevelop ngayon dito sa amin in anticipation also of this highway at saka po yung in preparation for Manawag dito sa darating na mga panahon. Nagkakaroon po ng common bus terminal, yung intermodal bus terminal, multi-level parking. So, tinutulungan po tayo ng probinsya at ng national government kasama po ang ating congressman sa mga very critical and timely infrastructure projects dito po sa Manawag. So, again, with the other municipalities, alam niyo po, kanya-kanya po ng kanya-kanya po ng expertise at specialty or special thing to offer. Correct. Ang atin pong mga iba't ibang bayan, no? Kaya nga, we will support that definitely if there's chance na malibutan naman natin at mapasyalan ng ating mga kaibigan at kasamang membros na mayors. Then po yung ating gagawin, no? But one thing good now, Idol Mark, dahil whether we meet or we go online, dahil nga meron po kaming group chat, we can communicate there, we can even have a Zoom meeting para po may parating at kung ano man din po in return, yung mga communications and other important
informations na manggagaling po sa national headquarters or even provincial, ay yan po ay automatic na ibababa po natin at i-inform ang bawat membro ng ating pong samahan na mayor sa Pangasinan. Apo. Mayor Ming, mapunta lang po ako doon sa since na sunod-sunod po ang bagyo. Ito na naman, may bagyong Marcy na naman po. Sabi nyo, medyo makulimlim at maulan po dyan sa Manaoag. Kamusta po ang kahandaan ng ating pong mga municipalities and ano po yung mga needs na kailangan pa pong tugunan with the help of the national government, provincial government, para maging handa po talaga ang lahat po ng mga municipalities po dito sa lalawigan po ng Pangasinan when it comes into responding sa disaster risk reduction po natin po? Well, thank you, Mark. No, actually, the very basic na kailangan meron ang bawat bayan, lalo na yung MDRRMO, yung knowledge, no, maliban po sa kanilang equipments and of course mga equipments na ginagamit. Tulad dito sa aming bayan po, we continually boost and improve our power in the aspect of machineries and etc. mga equipments. But we cannot discount the knowledge na importante po sa responders ay may alam. Marami pong gustong tumulong, pero pag wala po yung knowledge, yan po tayo napapaproblema minsan. Correct. Kaya nga, we should have proper training sa ating mga responders, proper knowledge para po sa pag-manage o pag-approach ng isa pong emergency o disaster. Apo. So, luckily for Pangasinan, Idol Mark, dahil nga po dumaan nga itong sunod-sunod na bagyo, Typhoon Christine, Typhoon Leon, now Typhoon Marcy, ay medyo Marcy is na-spare naman ng konti kahit papaano po, inuulan tayo, may hangin. Pero as compared to the other areas like Southern Tagalog area at Cagayan area, talagang nakita natin na we are spared and we are blessed at saka nakita natin very minimal, manageable po yung mga damage. Like for Manaoag, yun nga, sad dahil nga minsan po ang parati pong napupuntirya kagad, maski nga medyo hindi mahina, ay hindi masyadong malakas. Natin, itong atong sektor ng agrikultura. Opo. No? Kami po hindi masyado, mahangin lang at may konting ulan lang, pero naramdaman natin po na medyo naapektuhan din. But so minimal itong ating mga kasamahan sa sektor ng agrikultura. So dumadapa po yung mga kanilang mga pananim, naapektuhan ng kanilang mga ani, etc. So kaya nga po, sa tingin ko po, with this past 3 typhoons na dumaan, ang napaka-main na sektor na naapektuhan po itong sektor ng agrikultura. Opo. Kaya nga siguro individually ng ating mga bayan and even the province, ay mga plano rin po sila para po may paabot kung ano man pwedeng iabot na tulong para sa atin pong magsasaka sa Pangasinan at dito rin po sa aming bayang Manaoag. Apo, lastly na lang po, Mayor, ano po ba ang inyong dyan ngayon? Paghahanda, may mga suspension po ba tayo ng klase or other announcement po ngayon as far as Bagyong Marcy is concerned po? Well, with the declaration of signal number 1, dito po sa northern part of Pangasinan, halos more than half of Pangasinan now is under signal number 1. And as per guidelines from DepEd, automatiko na ang klase ng pre-elementary up to senior high is suspended. No? Kaya yan po yung ating ginawa. Both private po natin ang up to Mayor, both private and public. Opo, both private and public schools dito po sa ating bayan. At yun nga, actually, yan nga ang ating alarm clock bilang punong bayan pala, no? Kasi kasi tulog ka, nagigising po ako ng alas 4 ng umaga para tingnan po yung panahon. Dahil nga po, importante at critical yung timing ng deklarasyon. Opo. Dahil minsan, may mga ibang bata maaga nagigising, medyo malayo, para hindi na sila mapahamak pa o makalis pa ng bahay at mailayo sila sa kanilang posibilidad na mabasa pa dahil po sa pag-ulan. So far, wala pa namang ulan, may konting drizzling lang. But again, we have secured and ensure our students, pupils,
na wag na pumasok today because we are under signal number 1. Opo, maraming salamat po Honorable Jeremy Docming Rosario, Mayor po ng Manaoag at Presidente po ngayon ng League of the Municipalities of the Philippines, Pangasinan Chapter. Mayor, thank you for taking our call, early call po. Maraming salamat po. Yes, maraming salamat, Idol Mark, at mabuhay po kayo at good morning ulit mula sa pinagpalang bayan po ng Manaoag. Maraming salamat. Maraming salamat po. Mayor Jeremy Docming Rosario, LMP Pangasinan President po at ang Mayor po ng Municipality of Manaoag. Alas 6:51 ang oras po natin. Pagbabalik po natin